Hi guys! Hello! Hi! Welcome to our channel. Nandito tayo ngayon sa isang opening ng Plant Expo dito sa may Gallares property. This is a lot before the mall ng Island City Mall. Kaya lang kami ay dumiretso dito sa may street ni Kuan, di ko rin. J.A. Clarin, dumiretso kami, kaya dito kami dadaan, nakisuyo kami sa kanila dahil ang daanan, the entrance is there. The other part, yung papunta sa mall, okay? So, let's go guys, tingnan natin itong opening nila dahil in-invite kami kahapon doon sa kanilang display. Thank you. Mayo ganit eh, mayohon sila, oh, they're good. Ano yung agi ito, ma'am? Gusto mo makakita. Say nga ni mo, sir. Si Joffrey. O niya, imo, sir. Say nga ni mo. Abloy, ma'am. Abloy. Okay. Muagis kami, agis kami. Maan man yung lapas na mo. Ayan, dito tayo nakikitiraan. Ganda ng daanan natin, no? Butit mo, babait sila. Pero ang talagang entrance nito doon. Doon. Banda. Ayan. Pupunta natin. This is their first day of display. At gusto kong mai-publish sila para sa ganun malaman ng mga tao dahil kawawa naman sila. Katulad ngayon na wala kang makitang client, wala kang makitang pupunta kasi hindi nila alam ang nangyayari dito. Hindi nila alam na may nag-display ng plants. Wala man lang advertisement, wala man lang signboard man lang. Ayan. At kausapin natin yung organizer kung nandito. Sino kaya nag-organize? Tanong natin. Yara. Nasaan sila? Wow! Dagang tanong. Welcome to your paradise. Oh, welcome to the paradise. Unsa nga ninyo inyong kuan? Emi grupo ato kuya. Unsa nga ni? Wala president ya. Isa sa name sa tong kuan. Ay, si tata. Unsa nga ninyo yung garden or ano? Ano niya, ma'am? Kanang urban garden. Urban garden. Di mo na ni. Bagsakana sa urban garden, ma'am. Urban garden. Urban garden. Sila organize. Silang kuya. Si Isabel. Sabi nga ni mo. May suki. Tata. Si Sir Tata. Oh, sila ang nag-organize. Sa urban garden. 1 month, ma'am. 1 month? Oh, 1 month. From today, then 1 month. Sa Ulog Festival. Okay. 1 month sila dito. At dadami pa. Mudaghan pa nila. Oh, this is their first day. That's why medyo gamay pa. Pero daghan pang mga butlain. Pero, suki nila ko. Approve ko ani niya. Sila pala ang wala pa sila buntis, no? Wala pa. Ulong pa turon. Oh, daghang tanom sila. Oh, display, oh. Wow. Galing. Kunya, kuan. Kanang akong suggestion ba? O saan pagkahanin ninyo? Pagbutang may tarpaulin, ma'am. Tarpaulin diha. Napagama may tarpaulin. Nagkuha kami gahapon. Oo, napagama mo eh. Dili makita. Sa inyong ko lang Ibutang dito na mo ibutang mo nga sa. Oh, sa tubangan niya. Tarpaulin. Oh, niya na araw o kasam agi. Naglipot. Waman mi kay boss entrance. Open man ito mama. Kanang mugawas ng multikaan na tricycle. Ana diha ang yanan. Dito. Dili na Sa may Tumoy. Tumoy ana diha, oh. Okay. Sa Tumoy di ay. Entrance o exit na diha. Sa una na amang gate diri no. Oh, sa una Oh, may napay karnabal diri. Oh, mas maayon ba to dito. Amibo nila kung anay karnabal diha. Oh. Kapino na? Oh, karon sino sandugo pa siro. Sandugo. Okay, mabibo na diri. Amibo na. Oh, mabibo na yun. Okay, 1 month. 1 month. Anya free, no entrance.
Oh, pre. Kana, unya og mamalit mo. Barato ra ba? Pangayo na mo kuan kanang just ask for the free. Free pa din. Mga pakakin. Wow, ang ganda. Wow. Look at that. Wow. Ayan o, Mexican sword. Lala ko ana at itong variation. Hi, ma'am. Hello, daghan ka kayo Mexican sword, no? Pagpila man yung sibling? 150. O, 150 na ana kay Mexican sword kaning dagko. 500. And then here, daghan kay kano, maka-inlove all no, nice naman kayo ni. Wow, so beautiful. Galing kasampan na ko, sige lang kung palit niya, hingon sila ga. Like, kuot na sa amo. Tagpila ni. Sila na. Asa to ni siya? Sabat. Nakalimot ko sa name, ha? Monstera. Monstera Monstera. type po siya. Nakalimot ko sa name. Ano sa name? Monstera. Nani dito sa... Kuan ako, gipicture na name. Yata man tong usa. Onya ka ni? Lain mga monstera. Lanyata, onya alain. Oh, lahi po ni siya. Pero basta nabilong na siya sa Monstera. Lanyata lain. Linyata lain. Lanyata lain. Ay, Monstera lain. Ano sa bitaw ni? Nanay name siya anak mo nakalimot lang jud ni. Gipabantayan ba Barbara ako sa aning Monstera. akong anak si Gian, may videographer si Gian. Gipabantayan ko ay ingon akong banag bantayan na kay mo palit sa gud na. Gwapa na kaayo. Kung saan man wa man naman may pesto good. Gwapa lagi wa man kakailaw kun sana. Lagi? Saan man na? Ate, nagkibaw ka sa identification, ani? Ha? Unsa man na siya? Linyata man na. Kuan lang na sa identification. Katong gablo kay kana ilado ko sila. Ay kanang gablo kana. Kanang gablo. Kamutan ako no unsa na ita. Ha? Ate! Kani lanyata ni. Kuan siya, din Tony. Ara sa ni. Asa may lanyata? Basig ka to, ma'am. Yara ma'am, mulan yata. Sa. Mao ni siya pero nako ano. Na gikaon og buutan. Oh, gikaon og buutan. Pero og sa ihang inahan, animdot siya. Ang baby lang Ano namin. siya na down to? What is that? Mama, pero intron. Oo. Variegated Blizzard, Red Congo, Red Emerald. Unsa may ngalan? Wala siya, ma'am. Nakalimot ko na. Naani siya sa kuano? Ay, Mama ni eskeleto? Dilipad. Dilipod siya. Ang lahi man tong eskeleto lagi na ako kay dili man magingani. Nakalimot ko. Ipicturean ako ang name, ani. Unya na sana man. Gipicturean niyo mo para Nasa nawa. pikas ako ang cellphone. Ay, lisod lagi ning daghang cellphone oy. Katong isa para sa uyab, katong isa para sa tanom. Kani para sa business, niya katuunsa para sa school. Komedya di po makomedya. No time for love. Seryoso kayo. Tagpila man na? 5. 500 din eh. Boto na kayo. Drilling na siya. Sige na lang, kaya nakalimot na ko kay naman sa akong pika cellphone. Pero may pero Mangayo na lang kung number ni mo, ma'am. Then mo follow up ko sa name. may discount na po. Madara din 450. 4 na lang na. 4 ma. Ha? 4 ko kung iyang kuha. Sige, butang na na, day. Dito na ko, ha? Sige. Ma'am! Masa na yung name sa message? Ayun, yung mga tanong. Ano yung mga cactus, succulents, ano yung mga rare nga plants, Kamangay na po. ano yung mga Ayaw philodendron. pag bilibili ko cactus kay mahal. Pero po anak siya ma'am, ka na lucky plants. Mahal lagi. Ano yung mga philodendron to na ni ma'am? Dili na siya malugnas mo. Antik na.
Pink princess, ma'am. Yes, ma'am. Pink princess na siya, ma'am. Oh, dara ma'am, oh, na flower. Kapit na na siya mag-cut, ma'am. Taas kayo nag-stock. Sila daw na Lanyata and the other one, I don't know the name. And then, a lot of philodendron. Mga philodendron collectors, daghan kayo diri. And then, affordable ilang prices, ha? Ma'am, crotons. Daghan kayo crotons. Guwapa kayo crotons, oh. Wow. I-announce ko ng amo ang kuan, ma'am. Ha? Green Misty. Green Misty. Kaya mo na amo ang bagong kaplag karon. Misty. Misty? Oh, amo may ilang search man ko na nila Green Mistybility. Ah, naging detail na ni. Oh, Burley Marks. dili na Berry Mark, ma'am. Tanawa. Orange ang iyang ani ang kantong kuan kay dili siya orange. Green na ang kantong Berry Mark. Ah, kani Oh, orange. orange. Tanawa, ma'am, ang kilid niya. Ah, lahi din eh. Lahi, ma'am. Morning bago na mo karon nga. Kusog niya among baligya karon nga. Kuan. Pero barato ra gud, ma'am. Asay na? 100, 150. Green Mystic. Green Mistybility. Ana, murag ana to. Green Mistybility. Oh, kay mura siya bility nga Oh. gamay, no? Pero dagko na siya, ma'am, kung Mura Burley Marks, no? pero ang Berry Mark kay green na gyud to siya as Oo, in. oo, oo. Kana siya kay orange man siya. Ah, buti pa sabot mo dako siya ngay ngani. Oh, dako na siya, ma'am. Mas dako pa gyud ana. Kung Tinuod matapos ka? na siya, yes, ma'am. Ano mo magkay sampol good. Naay amo ang sample ali sa kauban diyan. Saman. So, ito po ay Green Mistybility. Akala ko kanina, Burley Marks. Yung pala lumalaki. Ay, ganito yun. Oh, see? Oh, she's right. Very big. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Oh, then mura. Magkano ang pila maningingani, ma'am? Ma'am, ang fix ana 200. 200 daw ni, oh. Pero ang fix ana 250 kay umhangi mangidong customer. Oo, oh. Kanang gagmay 100 dyan na. 100 na daw ng gagmay. Okay? Aron na magkaroon ta, kuha na ta. Ana, ma'am. Kaya niingon man siya, mystic daw niya. Di Oh. ma-mystic. Sige, ma'am. Thank you kaayo, Ayan, ma'am. ha? Teka mo, bayad na ko hasta dito speakers kay galing bit-bitong paglain. Oh, nakabili kag guwa pag dahon no dagko. Mo dako Oo. pag yun na, ma'am, may ana na. And then, Yeah, salamat. ayan, ma'am. Green Mistybility ay nakabili na ako kay ma'am. Unsay ngani mo, ma'am? Joy, ma'am, Balahula. Balahula? Joy, Taga Kalsita, Lisaman mo? Kalsita ng Prodigy. May eskwelahan. Kalsita Prodigy School. Ah, doon ra mo. Nara, Nara ma'am. mo, ani. Okay. Nara, ma'am. Ang galing naman, Nara. Diri syudad, pero daghan kayo siya mga tanong mo. Nangumpra raman po ni ma'am. Nangumpra rayo day siya. Okay, baligya diri. Okay. Mo lagi nang ingon ko, butang karatula. Oh, wala pa man kay karon kami nagsugod ani ma'am. Natay ko ang tarpaulin, ma'am. Kanya butangin ninyo bitay-bitay Oo. diha unsa Oo. baka karon Mga balon. maka Oh, nakalantaw na sila Oo. ana na di mga baligya diha. ana Sige ma'am. karon mo lingi sila ba? O ano makita. Kay ganina pag agi na mo di man kayo pansinon Ah, sa oo, wala pa ma'am kay karon pa man gyud nagsugod. Okay. Bayaran mo na ako aron ako man na kuan kay galing palimot ako. Asa man ninyo ko ano? Ako ang hatod. Wala pa. Tuaga tuapas earphonean ko kasing balo. Kayo kung ano nga, wala na yung alam na. Oo, kayo Ayan. Man ta kay boss nga, hindi mo basta kung sana, italaag na to ma'am. Oo. Ayan, dagdag sa monstera ko. Thank you. Ma'am, inani ma'am. Na ako yung anak na Marasta. That is very good luck na Bernamano. Thank you kayo, ma'am. Bernamano yan. Matakaw ako sa halaman. I am the greediest of plants. I don't know how will I describe myself when it comes to plants, guys. My God. Wa nami, di nami ka ang space sa balay, puros plants na, murag maglabad na ulo sa akong mga sakop. Gipabantayan ganing ko ani niya. Bantayin na kay mupalit na pod. Oh my God. Ha? Karaanan bitaw ang magulak kung duol ko.
Oh guys, mga aglonema lovers, mga philodendron lovers. Ang dami dito, Diyos ko. Grabe, daghana oy. Calathea. Good morning, ma'am. Prayer plant. Ay, good morning. Ala, pamahaw na mo. Paniod ko na, magluto. Wow. Daghana isda oh. Oh, opening, okay. Mag-party-party sila kasi opening, okay. Oh, akong kuwas nga ni ma'am. Unsay nga ni mo, ma'am? Susan Bautista. Si Ma'am Susan Bautista, taga-asa di ka? Lampas na. Lampas niya, pila nakakatuig diri ka? 14 years. Kami din hinag. Ni dili ang pangmaligyan nimo. Ano? Bago atong bulak. Bago. Bago dito. Dito lang ka Bayad minimum Galyaris ani. Oo. Until May 10. Oh, hantod May 10 hanggang May 10 sila dito, 1 month. Wow. Very nice. It's your chance to come and Salamat minimum buy. Galyaris. They're very beautiful plants. Wow. Sino oh? Ini naman siya. Galing ni. Aron mabibo. Mas mabibo na oo. Wow. That's great. Alam nyo guys, kasi kaya ganitong na bibo-bibo dito at pinaparami nila ang mga businesses dito sa parting ito. Meron pang mga Ferris wheel dito, Meron pang mga operate daw siya ng kabayo para sa mga bata. ayun, may mga horseback riding pa daw, darating pa yan kasi alam nyo naman, ang Mayo, ang May is feast day is May 1st. St. Joseph ang patron St. Joseph the worker, yun ang feast day. That's why very bibo here in Tagbilaran. That's why we will be happy to see them. No? So, try to come. And then, affordable lang ang ilang mga plants, guys, ha? You see that? Oh, sample. Sample sa mga pricing nila. Look at this. Tagpila ning Moonlight, ma? Moonlight, Pila? 350. 350. Malaki na. Moonlight. Ito, Malaysian, pila? ano siya, Baroque Sword. Madaranig 200. 200. Baroque Sword. Ang daming pangalan yan. Malaysian, alocasia daw. Baroque Sword. Oh, Baroque Sword. Another name. Melon. And then, peperomia. Pila? 150. Oh, may peperomia ka na. 150. Ang laki-laki. See? Very nice. And then, silver sword ito Silver Oh. Sword. Pila ni? Pila ni ma? 450 last price. 450 last price. 450. Last price. Oh, silver sword. But the formal name of this is hastatum, ma'am. Oh, Okay, hastatum ma'am. And here is, ano ito? Red Leia. Red Leia. Ang mga ma'am, Oh. karaan nga bulak. Lagi, mga karano. Red Maranta, Tapos sila Calathea. bombastic. Maranta, meron din. Tagpila na lang. 420 piraso, isa. Oh, Per pot. 420. Ang cute, pot. ang ganda. Diba? Wow. And here, I bought my Monstera here. I don't know the name yet, but I think okay na yung presyo niya na 450. Kasi gusto ko mag-buena mano lang. Pero hindi na dapat ako bumili, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi na bibili. Pasensya. Oh. Palomena, Humalomena, and then Bigonia niya, ang ganda. Lush. Ito, Oh, malaki nice, na. oh, laki-laki. Pila lang yan 450 daw. Ayan. Malaki na. Ano naman ito? Yellow. Yellow candle. Oh, this is bagay for this month kasi Yes. ano sa atong kanang nay Kanang Festival, July. Mother's Day? Mother's Day, Mother's Day is May 9. May 9. May 9 nata. Bagay ito pang Mother's Day. Mother's Day, yellow. Ayan. And then here, dito tayo kay ate. Ayan. Dito yung centipede. Centipede lang tawag ko. Ewan ko kung sa anong tawag nila dito sa. Ayan. And then meron din siyang hastatum. Malaki na ha. Tagpila ning hastatum nimo? Tare. 850 na ma'am. Ha? 850. 850? Wow. Medyo masakit. Okay. Ito, magkano ito?
100. Oh, 100 lang. Yan. Napos yung mga koltos. Hay Mayana. Red Emerald. Karon dai mo mong lista. Matumban man eh. Matumban man na diha. Oy, anong diha man eh. Apel ka sa kanan dito sa terminal. Dito sa nakan. May mga Secret lagyan. packet. Tagpila secret packet. 100 na ma'am. Oh, 100 na daw. May secret packet ka ng malaki. Oh my God, dali na mo dito. Oy. Palitan na ning ilang mga tanom. Oy, diha po diha ko ano, variegated na allocation. Tagpila ni ma'am. 17 na ma'am. 17, oh, 17 may albo ka na ano. Na allocation, oh, ang ganda ng variegation, oh. Look at that. Ang taas. Look at that, 1, 2, 3 feet tall. Ang galing. Oh, sabi sa inyo eh, affordable eh. Ang rubber plants, meron marami. Mayana, wow. Mayana. Tagpilan eh. Mayana, how much? Mama. 200 ang pack. Ang ubos, may 150 na lang. 200 din eh. Yes, ma'am. Medyo 150, madara 200 daw ang Mayana. Na yung mga collectors mong gudani. na ako'y 100 plus Oh. variety. Grabe yun. My God. Nya, sige na makuha kay from time to time they mutate. Oo. So they create another variety na food. Okay. So daghan siya sa each variety kadaghan siya kay pareha kani if you have green and sa bulan mo ana siya. Pink, oh. Then mo mutate siya, ma-mix na po. So ang create po itong another variety. Another variety again. Na si ma'am, oh, gwapa, oh. Singani mo, ma'am. Lovely! Oh, very lovely siya. Ay, thank you, Lord. Bagay na bagay Salamat. yung Praise name the niya. Lord. Bagay na bagay. Very lovely siya. Lovely, beautiful. Oh my God. Persian ni mo, ma'am. Yeah, Tagpila. Persian, 100 na ma'am. Oh, Persian. Persian. Oh. Daghan manggong naibog. Ang daming nainggit sa inyo sa Persian ko sa bahay kasi mataas na. Ayan oh, palakihin mo yun. Ang bilis lumaki, grabe. Grabe ang Ang dali lang. Ata, Angelina Bush. Angelina? Yes, ma'am. Wow, Angelina. Akala ko Angelina. Angelina. Angelina Jolie. Angelina. Angelina Jolie yan, oh, Bush. Angelina Bush. Ang cute, no? Daghan siya succulents. Oh, Kaya kani ang pinaka-unique na wapa kay 5 na lang. Yes, kana yung variety na rin. sa bahay mo. Ha? Tagpila na. 2.5 na lang na mula. Oh, 2.5 daw. Ang Very, blizzard. very nice kay yahang pano, very good Oo. siya. Papa kayo. Bigan siyang blizzard. Ha? Tulog ta. Bibo ka, ayaw mo din, no? Para sa inyo. Okay? Just helping. Tagpila ni mo ni gahapon? Mahal lagi, uy. Di naman mara. Anyuan lang. Pakaya, tita. Ha? 3 Mga budget ko sa plan. 3 na lang. Ha? Bus na. Ano naman yung mga nandun? Kani ma'am, kani. Ano ko? Ganda. Yung photos. Kasi mga... Oh. Daghan po siya collection. Tulog ka pa, mother. Tagpila ni. Kani, ada 500 ma'am. Oh, madana lang daw. 500. Oh, mura na lang. Duha saha, Oh, Doti. dalawang anak. Remember ko, nakapalit ko Doti. My first Doti, 3,500. Mahal talaga ma'am pag O niya, gagmatoy. Oo. Pila ra ka dahon, tulo ra ka buok. Pero nakapalit gihapon sa una mura kog buang, no? Ito ma'am, variegated naman. Ano yan? Kaso reserve na, variegated. Barley Barley Mark? Marks. Tagpila ning ingana ni. 1.5. Ha? 1.5 lang. Awan. Mga followers din na kami ma'am. Talaga? Thank you. Thank you. Picture gani mi.
Hindi, nang first na niya sa una. Ali, picture tabi. Ali. Una ate picture. Naka-remember ko. Naka-remember na ko. Gamay pa, dili pa kayo daghan. Hindi pa masyadong marami kasi first day nila. Let's wait na madagdagan ng madagdagan kasi marami ito sila. Marami pa. Magsasali siguro sa kanila. Nice, parang picnic lang. Okay. So, let's go na. But, we will just wait for Papsi. Okay? Bye-bye. See you again next time, guys, ha? God bless and stay safe. Kalma lang, okay? Walang ingat. Bye-bye. Grabe ka. Super ganda mo tapos ganyan ka. Ano ba yan? I-expose yung beauty. Ayan, kay mami ito, nahihiya raw siya. Ito ay made of what? Mahogany. Mahogany ni. Kani siya, ma'am, handle is bayabas. This is guava. Guava wood. Guava wood. And then look. Mo. Ganda ng Carabao, ha? 2,000 lang na siya, ma'am. 2,000 pesos. Ang ganda. Oh my God. Meticulously done. Look at this. Very delicate ang pagkagawa. Oh my God. My God. Work of art. 2,000. Ang galing ko, ha? Kasi mo sukol, ha? Sukol, ha? Ang ganda. Ang ganda nitong souvenir, guys, 2,000. Pero negotiable pa. Pwede pang ngiti-ngitian si ate. Pero ayaw niya. And then, ito naman, mahogany. Yeah, it's made of yung design is dragon. Wow, dragon. Hala, grabe pagkagawa, Very nice. Ang ganda, My God. The face one. Center mo yung face sa camera. Wow, dragon. Grabe siya. Then magkano? 1,500 ng last. 1,500. The last price na raw ito. Hindi na pwedeng ngitian kasi masyadong mahirap ang pagkagawa nito. Just see. My God. Look at that. And then this one is lion. Lion ba di? Oo nga, lion. Guava wood. Wow, ganda ng pagkagawa. Ang galing niya. Pila ni? 1,500 same. Ito 2,000. The big one is 2,000. 2,000, 1,500, then 1,500. Pwede rin kung mayroon sa ladies silang ganito, then they want only the handle and the cover, we can also make. So you have the option to order just the handle, or if you have this material, they will make the handle for you, and then the cover. Okay, this is very nice. Remembrance nyo from Bohol with love. Ayan. Dragon. Grabe, 2,000 yan ang kariya. Para siyang kamago. 1,500 daw. Nindot. Ang ganda. I love this. Or any design that they like. So ipagawa. Okay. You can do your just modify. Kung gusto mo ng ibang mga style ng design, pwede. Kayo ang mag-order sa kanila. Basta sila lang gumawa. Magaling sila Ganda ng pagkagawa sa manufacturing is very nice. Okay? Nasaan ba si Papa? Si Papa ang hilig nito. Gusto kaya niya. Anyway, this can be used in the kitchen. Yan. Ibahin natin. Ito, pwedeng pang tad ng pang-slice ng chicken, ng mga meat, pwede dahil manipis siya talas. Unsa man nga metal? Stainless na siya. Some of the stainless actually kani siya ang on from USA yung
abi na ko kanang coin bitaw. Dili. Oo. Kanang uban is our own na kanang collection na mo pero wala na may handle so my brother have idea na lang Oo, gawa nalagyan ng na lang ng handle. ganyan. Okay. Magaling kasi yun ang talent niya, that's why. Oh, very nice. Kung gusto nyo, anong number nila, pakisabi po. Okay, you can contact us at 0956-7354-330. Oh, okay. Look Kay for Ma'am Lovely. Luz or si Ma'am Lovely. Lovely, Look Ma'am. at her. So lovely. Okay, lovely. Okay. Sige, thank you kayo. Oh, So, ayun pari pala. paint. Hindi pa nasabi. Furnitures, they can do also mga cabinets, mga bed. Or Gusto nyo yung may mga ukit na mga headboard siguro, no? yes, pwede. Oh. Headboard. Ay, Wood base kasi sila. Wood base. Kano itong nasa Luway? Dili ma'am, amo we're from Mindanao actually. Ah. Pero among resident karon nasa Tinago, Dawis. Sa Dawi sila. Akala ko kasi ay yung gumagawa ng furnitures noon na pinag-orderan namin is Luway. And then, marami din sa Sikatunan sila naman ay iba. Okay? Pero iba rin ang gawa. Ang ganda. Nandito tayo guys, hinihintay namin yung sasakyan. At nakita namin itong tao na ito. Hello, friend tayo ha. Okay, friend ha. Hello. Okay. Picture na mga ako. Picture. Hello.